dalang, no? Tingnan natin. Sino ang kasama ng Diyos sa paglalang? Nang pasinmula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, ang lupa at ay walang anyo at walang laman at bumabalot sa kadiliman ang kadiliman samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilo sa ibabaw ng tubig Genesis 1:1 dalatang 2 basahin ang Hebreo 1 dalatang 12, Genesis 1:26 at 1:1 hanggang 3. Ang ulat sa Biblia ay nagsasabi na ang banal na espiritu ay naka ay kabahagi sa paglalang sa Colossus 1:16 ang anak na kasama ng ama bilang isang may bahagi sa paglalang, kaya ang anak at ang Espiritu Santo ay kabahagi sa paglalang ng buong sanglibutan. Paano pinakikilala ang pagkakaiba ng tunay na Diyos sa Diyos-Diyosan? Ngunit ang Panginoon, ang tunay na Diyos, na siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari sa kanyang, ang kanyang poot ang lupa niya at hindi matatagalan ang mga ban ng mga bansa ang kanyang galit kaya narito ang inyong sasabihin sa kanya ang mga Diyos na hindi gumawa ng langit at ng lupa ay malilipol sa lupa at sa silong ng mga langit siya ang gumawa ng lupa sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan na nagtatatag ng sanlibutan sa pamamagitan ng kanyang karunungan at sa pamamagitan ng kanyang kaunawaan at iniladlad niya ang kalangitan. Jeremias 10, talatang 10 hanggang 12. So doon po, ay sabi rito ay bakit may karapatang maghari at dapat sambahin ang Diyos. No? dito, karapat dapat ka, O Panginoon, O Diyos, namin na tumanggap ng kalwalhatian at karangalan at kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay dahil sa iyong kalooban ay nabuhay sila at nalikha Apokalipsis 4.11. Basahin din ang awit 95.3 hanggang 6. Ang Diyos ay dapat nating paglingkuran at sambahin ang lumalang ng lahat ng bagay mula sa wala. Hebrew 11.3 Pagkatapos ay ibinilin ang lupa sa wala. Job 26.7 Inaasahan ah, uh, inaalalayan uh, niya lahat ng mga bagay Hebreo 1, talatan 3. Kanyang tinitip, kanyang tinutustusan ang lahat ng mga bu may buhay dito sa lupa. Gawa 17, 28. Ano ang palatandaan na ang Diyos ay manlalalang? Kaya't ang mga anak ng Israel ay mangingilin sa sabat, ingatan ang sabat sa huling panahon ng kanilang mga salit-saling lahi bilang palat pala giang pala giang tipan ito isang tanda sa akin at sa anak na Israel pagka magpakailan man sa loob ng anim na araw na ginawa ng Diyos ang langit at ang lupa at sa ikapitong araw ay nagpahinga at mm, nangilin at pinabanal ang araw ng Sabat Exodus 31, verse 16 at 17. So, ibig sabihin, dito maari binabanggit na ang sabat ay ginawa para sa mga hudyo o so sa mga taga-Israel. Subalit, maliwanag sa mga talata na binabanggit na ang sabat ay ginawa para sa mga tao at hindi sa mga taga-Israel lamang. Sabihin mo na ang anak ng Israel, iyong ipangingilin ng aking mga sabat sapagkat ito'y isang tanda sa akin at sa inyo. At sa so buong panahon, nang inyong salit-saling lahi upang inyong makilala na kung Panginoong nagpapabanal sa inyo Exodo 31:13 basahin din ang Ezekiel 20:12 at 20 gayon din banal na kapangyarihan ang ikinakailangan na sa paglalang ng uh, kailangan din upang malalang na panibago ang kabuhayan nang spiritual. Ang bagong pagkapanganak ay paglalang ng Diyos sa nasasakupan ng ayon sa Espiritu. Kung paanong ang bagong lupa sa panahon ng paglalang ay sa Diyos sa kapangyarihan uh, lumalang na gumagawa na nasasaklaw ng pampisikal na paglalang. Ngayon, sa conclusion po, ang sabat ay isang tanda ng dakilang kapangyarihan ng Diyos. Siya ay manlalalang at manunubos din naman. Si Kristo ang dapat na maging pinakadakila sa buhay ng Kristyanismo. Ang pag-iingat ng kanyang banal na araw ng sabat ay palaging isang tanda ng katapatan sa kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. So ngayon po ay ang tatak ng Diyos sa loob ng maraming daang taon ang malaking tunggalian ni Kristo at ni Satanas ay nagpapatuloy ang tunggalian ayon sa Nagpasimula sa langit noong si Lucifer ay naghimaksik laban sa Diyos. Basahin ang Apokalipsis 12, talatang 7 at 9. Maliwanag mula sa mga salita ni Jesus na si Satanas ay magiging matagumpay sa pag-aakay halos sa buong sanlibutan upang sundin siya. Basahin ang Mateo. 7, talatan 13 at 14. Gayon man, iilan ang tutugon sa paanyaya ng Diyos upang matakot kayo sa Diyos at magbigay galang at luwalhatiin ang kanyang at kanyang sambahin ang gumawa ng langit at ng lupa, ng dagat at ang lahat ng bukal ng tubig. Apokalipsis 14, 7 kaninong larawan ginawa ang tao? Ang sabi rito, sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapamahalaan sa mga isda, sa dagat, at sa mga ibon, sa impapawid, sa mga hayop, sa buong lupa, at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa. Genesis 1.26 Sinulat ng Diyos, sa isipan ni Adan at ang kanyang banal na utos sa pag-ibig at habang si Adan ay nakatingin sa Diyos, ay nagtitiwala sa kanyang kinaki, kinakitaan siya ng larawan ng manlalalang. Ang Diyablo ay lumapit kay Adan at kay Eva upang alisin ang larawan ng Diyos na gawin silang katulad din ni Satanas ang hitsura. Nawala walang larawan ng Diyos sa kanila, no? Sapagkat ang sinunod nila ay ang diablo. Sa pamamagitan nino maibabalik sa tao ang larawan ng Diyos. Sa kanyang kalagayan, binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya upang huwag nilang makita ang liwanag ng ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. 2 Korinto 4.4 Ang sino mang lumalapit sa Diyos na taglay ang pananampalataya ay mababago ayon sa larawan ng Diyos sa tulong ng banal na Espiritu. Basahin ang 2 Korinto 3.18 Ito ay isang kasangkapan na, na kaanaan ng isang larawan sa isang malambot na sangkap katulad ng pag-akit pag, pag o pag-akit o putik noong unang panahon ang mga tagapamahala ay may mga singsing -sing na ginagamit bilang mga pantatak ngayon ang marami sa legal na dokumento ay nangangailangan ng tatak ng isang notaryo publiko upang maging patibay o matibay na uh, kasulatan. Merong mga tatak. Sa pamamagitan ng kaninong naisasagawa ang pagtatatak at sabi rito, at kayo, na sumampalataya sa kanya ay tinatakan ng ipinangakong Espiritu Santo. Epeso 1, talatang 13. Paano tinatakan ng banal na Espiritu ang nagsisisampalataya kay Kristo sa ilalim ng bagong tipan? Ito po ang sabi. Ito ang tipan na aking gagawin sa sambahayan. Ni Israel, Ilagay, ilalagay ko ang aking kautosan sa kanilang mga pag-iisip. Hebrew 8.10 Tatatakan ko ang turo sa gitna ng aking mga alagad. Isaiah 8.16 Ang sabi rito, mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyong mga asawa gaya na Kristo na nagmamahal sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili alang-alang sa kanya upang kanyang pakabanalin siya na malinis uh, sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita upang kanyang maihirap ang kanyang sarili ang isang maluwalhating iglesia na walang batik o kulubot o anumang gayung gayong bagay kundi siya ay maging banal na walang dungis. Epeso 5.25 hanggang 27. Paano nilalarawan ni Juan ang anak ng Diyos na katapusan ng panahon? Pagkatapos ay tumingin ako at naroon ang kordero na nakatayo sa bundok ng siyong kasama niya ang isandaan at ika-apat na po, apat na libong. May pangalan niya. <coughs> At pangalan ng kanyang ama na nakasulat sa kanilang mga noo. Hindi dinungisan ng mga ito ang kanilang sarili sa mga babae sapagkat sila ay malinis. Ang mga ito ay ang mga sumusunod sa kordero saan man siya magtungo. Ang mga ito ay ang mga tinubos niya sa mga tao bilang mga pangunahing bunga ng Diyos at sa kordero at sa kanilang bibig ay walang kasinungalingang nasumpungan. Sila ay mga walang dungis. Apokalipsis 14.1 at 4.5 Ang tatak at ang banal na pangalan ay hindi maaaring paghiwalayin. Ang isang tatak sa ibabaw ng isang bagay ay nagpapatutuo ng pagkamayari nito. Basahin ang 2 Timoteo 2.19. Ito ay isang palatandaan ng katotohanan na ang tanda ng pagsangayon ng Diyos ang palatandaan na gayon ang katulad na Kristo ang pag-uugali ngayon. Ano pa ang ibang ilustrasyon sa gawain ng Espiritu Santo at nang nagagawa nito sa mga likas ng bayan ng Diyos? Sapagkat bubuhusan ko ng tubig ang uhaw na lupa at ang mga bukal ng ito yung lupa, aking ibubuhos ang aking espiritu sa lahi mo at ang aking pag papala sa mga anak mo. Isaya 44, talatang 3. Nang ang Diyos ay mag pahinga sa ikapitong araw sa sabat, noong pasimula, ano ang naging bunga? Sa loob ng anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at ang lupa at sa ikapitong araw na iyon ay nagpahinga at nagginhawahan. Exodo 31 verse 17. Paano ako makapapasok sa kapahingahan ng Diyos? Ito ay isang magandang tanong. Paano tayo makakapasok sa kanyang kapahingahan? Na ano? Asabi ah, roon, dapat kong paniwalaan ang sakdal at natapos na ni Kristo. Dapat akong lumapit sa harapan ng luklukan ng kanyang biyaya at binigyan niya ako ng kinakailangan tulong sa aking pakikibaka kay Satanas. Sabihin ang mga ito sa Hebreo 4.16 Ang nagsisising makasalanan ay tinatanggap ni Kristo na Panginoon ng kanyang buhay at malugod na ibinibigay ang kanyang katauhan at pagsunod sa Diyos upang mm, malubog at magamit niya sa kanyang gawain ngayon ang kabuuan ay ang sabat ay isang palatandaan ng kabuuan na gawain ng Diyos. Ang kanyang kapangyarihan lumalang ng San Libu, ng San Sinukob at ang kanyang uh, kapangyarihang muling lumalang ng sa puso basahin ang 2 Timoteo 2:19 ang tatak ng pagsang-ayon ng Diyos kung inilalagay sa isang tao ay magpapakilala na may tagumpay na siya sa kasalanan at makikita na siya ay kabilang na sa Diyos sang ayon sa Apokalipsis 7 talatang 1 hanggang 3. Tayo ay nabubuhay sa panahon ng pagtatatak. Ang tao, ang bayan ng Diyos ay bini, ay magiging tagapag-ingat ng kautusan ang sabat ang panlabas na palatandaan ng tatak ng na magbubukod sa kanila mula sa hindi sumusunod na kumikilala at kumikilala sa mga utos ng Diyos. So balit, sa mga anak ng Diyos, ang sabat ay nangangahulugan ng pagpapakabanal, ito ang tanda na sila at ang Diyos ay magkasama. So, dito po ay ating pong bigyan ng pansin ang tatak na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. At tayo, bago po tayo dumako, sa susunod na uh, pag-aaralan, tayo po muna ay tumungo at tayo po ay manalangin. At ang susunod po na pag-aaral natin ay ating matutunghayan sa ating pag-aaral sa so, ngayon. Ngayon po, Panginoon Diyos, tayo po ay tumungo uh,